Ayun guys, konting papawis lang. Okay guys, bababa pala tayo dito sa ano, para pakita ko sa inyo yung pangkalang minutang tilapia. May tao guys, kailangan natin ng and guys, dahil isang break na nahawakan natin, kailangan talaga natin mag-double ingat dito. Yun, suabe. Dito tayo guys sa baba guys, tingnan nyo maigi. Yan, nasa likod ko yung dike. So pupunta tayo ngayon dito sa gilid ng ilog. Ayan guys, sa gilid guys, mga nagpa-farmer yan. Bali, libangan lang nila yan guys. Yung mga harvest nila dyan is binibenta lang nila sa sobrang baba. Kasi di naman nila yan business eh. Libangan lang nila pagkatanim. Wow. Okay, hanap lang tayo ng pwesto. Dito ako guys sa gilid ng ano ba tawag dito? River. Ayan, may nami-minute. Daming isda dito guys. Ang lalaki ng tilapia dito. May nami-minute dito guys sa gilid. Ayan. Tayo dito. Tingnan natin mga bot. Ayan guys, nami-minute sa gilid eh. Hindi ko lang alam kung habot nitong camera natin, pero tingin ko lang nabot naman. Okay. Let's go, proceed. Wow, pakaganda.